kakailanganan natin ng 6 cups ng all-purpose flour. And then this is 6 tablespoons of melted butter. Ito yung white sugar. And then 2 large egg. And 2 teaspoon po ng salt. 3 teaspoon ng instant yeast. Okay. So, ang una po natin gawin ay imimix po natin yung itong yeast. Tatapo lang natin ng ganyan. Ayan. And then, imimix ko siya. Ganyan. Okay, ang susunod na steps naman natin ay paghaluin natin yung milk, sugar, salt, and butter. So, kaya nilagay ko na dyan sa measuring cup para mas madali siya. Hinimix mo lang. Tapos konting stir lang. Stir mo lang siya. okay, so now, ilalagay na natin yung dalawang large egg natin. So, bibiyakin ko lang siya. Make sure na walang masaling mga shell dyan. Ang dalawang egg. Pwede ka rin gumamit ng whisk if gusto mo. Optional siya. So, sa akin, pwede na to ganito. And then, after that, yan, dyan na lahat. Ihalo mo siya dito sa dry ingredients mo. So, ang ginagawa ko, hinahalo ko muna siya. Ganyan. Hinahalo ko siyang ganyan at ginaganito ko bago ko siya nilagay dito sa aking mixer. Kasi, pag ginaganyan ko lang siyang diretso, yung arena ay nagliliparan. Ipa-plug sa mixer ko. Product natin, nakamix na siya and everything. The oil spray siya para hindi na dikit yung dough mo later. So, ilalagay mo lang siyang ganito. Gagawin mo siyang parang bola. Gaganutuhin mo lang siya. Okay? Tapos, gaganyan. Ilalagay mo lang siyang ganyan. And then, tatakpan mo lang siya ng kitchen towel. And then, you let it rise for like 2 hours. So, ang titingnan mo lang, depende kasi kung gaano ka-humid yung loob ng bahay. Kung medyo mainit siya, mabilis siyang mag-rise. Pero kung malamig yung bahay nyo sa loob, medyo mahina siyang mag-umalsa. So, tinitingnan mo siya. Pag nagdo-double the size na siya, pag nag-double na doble na yung size niya, pwede mo na siyang i-prepare para dun sa filling niya. Okay, so habang nagpapatubo tayo nito, gagawa tayo ng filling. Filling ng ating Spanish bread. So yung una natin gawin, imi-melt muna natin yung butter, no? Kasi yung butter ko hindi siya melted. So imi-melt mo muna siya. Wait mo muna siyang i-melt. So ayan na, melt na yung butter, no? So ilalagay mo ngayon yung milk. Yan, yun yung milk natin. I-mix mo lang siya. Yung ano mo, dapat naka-medium lang siya. Medium heat. I-mix mo siyang ganon. And then, ilalagay mo yung flour mo. Dapat dahan-dahan para hindi siya mag-clump. Yung iba naman, ang ginagawa nito, nilalagay sa strainer. Para hindi siya clumpy. Pero ako, ginaganito ko lang. Pwede na yan. Tapos, ilalagay mo yung sugar. Brown sugar yung ginamit ko, pero you have the option kung gusto niyo white sugar or yung golden sugar. So, it would work the same way. And then, ang measurement niya, parehas lang din. Ang pinaka-ano nito is yung breadcrumbs. Breadcrumbs kasi yung pinaka-filling talaga. So, imimix mo lang siya. Basically, imimix mo lang to lahat. Yung asin. May asin to, ilalagay mo lang siya. Imimix mo lang siya. And then, pag na-mix na to, parang mag-boil lang siya. Pag nag-boil lang siya, yun, patayin. Yan na yung filling natin.
Okay, so we tried one. Let's see this one. Para makita nyo lang kung anong very hot siya kasi kakakuha lang talaga sa oven. So, ganito siya pag naluto na. Yan siya, oh.